Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, impromptu lang na video ang gagawin ko kasi isip talaga ako ng isip maghapon. Parang kailangan ko mag-film ngayong araw na to pero hindi ko alam kung ano yung i-film ko. Pati makeup ako, nag-iisip ako, ano bang gagawin ko ngayong araw na to? Kailangan mag-film ako kaya kailangan ko mag-makeup. So nag-makeup ako. Habang nagme-makeup ako, naisip ko, subukan ko na lang na gawin na ayusin yung buhok ko. Itong gagawin natin, hindi ko pa siya talaga gamay. Praktisado ba ang term? Parang hindi ko pa talaga siya hindi ko mahanap yung word ko. Nakakatsamba lang ako na kunyari inayos ko yung buhok ko. Basta hindi ko pa talaga siya ganon. Yun na yun. Nahihirapan na ako eh. Today, ang naisip ko ay tutorial kung paano mag-curl using flat iron. How I curl my hair with a flat iron. Ang bago na. Diba? Bagong-bago yung content ko. Siguro ang dami na sa inyo nung nakanood nung ganito. Ako talaga, kunyari sa salon, diba? After magpagupit, ito na yung ginagawa nilang technique eh. Yung aayusin nila yung buhok mo, tapos i-curl nila using this. Sobrang amazing. Wow, parang sobrang easy naman nun. Ganyan. So, habang pinapainit natin siya, usually, ang ginagawa daw, dapat, pagkatapos mo maligo, i-blow dry mo na by 90% yung buhok mo. Tapos, yung parang to smoothen lang yung buhok. Tapos, tsaka mo siya i-curl using this. Okay, let's start. Suklayin muna natin ng konti kahit na hindi ako nagsusuklay. Okay, so ganyan-ganyan lang. I-smooth lang natin yung buhok. Huwag na natin masyadong ayusin kasi kukulot din naman natin. Tsaka yung buhok ko, pansinin nyo, sobrang nipis. Comment down below kung isa ka rin sa manipis ang buhok. Mag-comment ka din kung isa ka din sa manipis ang buhok tapos kumapal. Anong ginawa mo? Turuan mo ko. I think okay na yan, no? Sa akin, okay na yan. Ganyan lang. So, isa-section ko lang yung manipis kong buhok. O, tiga mo. Yun na lahat nung nasa ilalim kong buhok. Dalawa lang, oh. Dalawang section lang. Nasa ilalim naman siya, eh. So, kahit na anong twist siguro ng buhok, okay lang dito. Kapal ba? Ayan. Sabi, i-twist ng isa. Tapos, ganyan. Pag umikot na, pababa lang. Hilahin mo lang siyang pababa. May nangyari ba? Nasa dulo lang yung nangyari. O, diba? Ayun, ayun pala, oh. Pero ba't nasa dulo lang? Tapos, hilahin. Ba't hindi umiikot? Oh, dulo na naman. Kuha ulit tayo. Tama, tama. Diba? Ang bilis lang ng buhok ko kasi sobrang nipis. Tapos, dadalawahin ko to. Tapos, ito lang yung i-curl ko. So, kaninang ginawa ko is pag ganun. Ngayon naman, gaganon ko siya. Papasok sa mukha ko. Tama ba? Since papasok ko sa mukha ko, ayan. Twist mo lang ng 360. Tapos ayan, habang bumababa ka, try mo kung gusto mo iikot. Oh. Isablay na isa kasi hindi siya sumama sa pag-ikot. So, iikot na. Ayan. Tara! Hindi ko din alam bakit nagiging dulo lang yung ginagawa ko. Personally, pag kunyari yung mga malalapit sa mukha, yung side na to, lahat ang gusto ko, yung curl na is pa ganun, paloob. So, eto, since
ayan o. Meron siyang kasama na nandito sa side na to, sa harap. So, ang gagawin ko sa kanya, pa ganun. Pwede na yan. Hindi sumama yung dulo. Pwede na yan. Dulo lang ulit. Hindi ko din alam kung ano yung mali kong ginagawa bakit dulo lang We could be dancing in the stars. We could be floating all the way. As long as I'm safely in your arms. Ibabagsak ko na to, natitira. Space makes me sad. Taran! Dulo lang ulit. Pero okay na yan. Laban na yan. Mukha na tayong si Goldilocks dito. Last one. Eto talaga hindi ko na alam kung paano ba to. Shit, o diba? Sumabog. Ewan ko ano bang mali ginawa ko ngayong araw na to. Fail. Ang pangit! Bakit ganito? Hindi naman ganito yung nagagawa ko. Pero ewan ko bakit ngayong araw na to. Ganito yung nagawa ko. Dahil hindi ko siya pinaghandaan. Natatawa ko. Ang pangit. Mag-i-insert ako ng photo kung paano ako nagganito dati ha. Ako may gawa nun, pero hindi naman siya ganito na parang akong Goldilocks na hindi naman maintindihan. Naging parang glossy lang yung buhok ko. No? Ikaw may kasalanan ha? Yun talaga, kailangan mo maghanap ng pagbabalingan, diba? Hindi ko alam kung anong pagkakamali yung nagawa ko. Siguro ang lesson lang dito is kung wala kang ma-content or kung wala kang maisip, huwag mong ituloy. Kasi tingnan mo nangyari sa akin. Napag-diskitahan ko yung buhok ko. O, tingnan mo, ending. O, sablay. O, pangit. Anyway, guys, so this is my final hairstyle. Sobrang fail ng nagawa ko, pero what to do? Diba? I-upload ko pa rin to kasi sayang naman yung effort ko. Ang rason ko talaga kung bakit gusto ko itong i-upload is dahil sa itsura ko ngayon. Diba? GGSS. It turned out na yung resulta ng ginawa ko is sobrang pangit. Kahit na nagawa ko na to years ago or ilang beses ko na rin siya nagawa. Pero yun nga sinasabi ko, hindi ako expert dito. Tsaka hindi ko pa talaga siya gamay. Kaya, so, ibig sabihin, yung mga gawa ko noon is lagi lang akong nakakatsamba. Ngayon, kung kailan ko naisipan na i-film, ay, Goldilocks to the highest level. Bida-bida kasi si Ateng. Diyos ko po, Mariose, para lang may ma-video. I hope you enjoyed watching kung paano ako bumagsak dito as in lagapak. Babawi na lang ako sa susunod na video, okay? So please don't forget to like, share, and subscribe. And kung pwede mo i-click yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. I-click mo na, okay? Thank you for watching. Bye!